So, yung next topic for strength of materials is thin wall pressure vessels. So, yung topic na to, ano lang, madali lang talaga yung concept niya. Ang kailangan lang dito ay i-memorize nyo yung bagong formulas kasi medyo bago nga yung concept ng thin wall pressure vessels. So, explain muna natin ano ba ang thin wall pressure vessels. So, kunyari, meron kang isang tank na cylindrical. Tapos, yung tank uh, either filled with water o kaya closed tank siya na filled with gas. Ngayon, hatiin natin yung tank na pag ganyan, consider natin yung walls niya. Kaya nga, thin wall yung tank, ganito ang magiging cross-section niya. Okay. So, kung meron siyang pressure sa loob, ibig sabihin, meron siyang magiging ma-experience na stress sa loob ng walls ng Tank. So, ito yung pressure dahil sa gas o kaya dahil sa water, P. Tapos, ito naman yung stress na na-experience ng walls ng tank. Tapos ngayon naman, uh, try natin i-consider yung hati na ganito. So, yung pagkaganyan yung hati mo, ang mangyayari, meron kang ganito na cross-section. So, yan. Tingnan natin kung kaya ko ka ba i-drawing ito. Pag ganyan. So, na-imagine na naman. Ganyan yung cross-section. Pag hinati natin yung tank ng pa vertical. Ang mangyayari, kung meron kang pressure nga sa loob, ito ang pressure na mag-act dyan. Tapos, ito naman ang magiging stress experienced by the walls ng tank. Ngayon naman, sabihin natin hindi, hindi cylindrical yung tank natin. Sabihin natin spherical kahit saan mo i yan, ang magiging itsura niyan ay ganito lang. So, dito natin lagay sa gitna. Pag ganito siya, ang mangyayari, ganito ang magiging stress niya. So, pwede natin actually i-group yung uh, group ito, yung mga yung tatlong example sa dalawa. Ito, nakagroup sila together at tinatawag silang longitudinal longitudinal stress. O kaya pwede rin tawagin na meridional stress. Meridional stress. Okay? Uh, longitudinal siya kasi, yun nga, uh, throughout the longitude ng tank ang nag-aact yung stress. Dito naman, yung cylindrical tank na ganito yung hati, ang tawag sa kanya ay maraming tawag. Pwede siyang tawagin na circumferential, tangential, hoop, o kaya girth, stress. So, ayun. Pagka yung hati ng cylindrical tank mo, uh, ito yung mga tawag dyan. Maraming tawag, pero isa lang naman yung tukoy niya. Ito lang yun. Ngayon, yung mga formulas naman, discuss natin yung formulas ng bawat isa. Ang formula ng longitudinal or meridional stress ay PD over 4T. Kung saan yung P ay yung pressure na nasa loob, yung D ay yung inner diameter. Inner diameter pala. So, ibig sabihin, kung meron kang given na inner at outer diameter, ang kukonsider nyo ay yung inner. ito So, ang equation nyo ulit ay PD over 4T. Ah, uh, pwede rin pala na in terms of radius tayo. So, pagka in terms of radius, ang sigma niya ay PR over T. So, ayun, ah uh, pwede rin naman interchangeable naman sila. Kung diameter yung given, ah uh, PD over 4T, pagka naman radius PR over T. Dito naman ang equation naman dito ay sigma is equal to PD over 2T. So, ganyan lang ang Pagka naman in terms of radius, ito ay magiging t r over t. So, ganun. P pwede na natin isolve yung problem gamit yung mga equation na nandito. So, dito sa problem, meron kang cylindrical tank, tapos filled siya with water up to a height h. And then, given yung thickness, given yung allowable, or given yung ultimate stress, given din yung factor of safety, at given yung unit weight ng water. So, isang concept din pala dito ang pressure dahil sa water ay equal sa gamma, which is yung unit weight ng water, times yung h. So, ayan, uh, gamit yung equation na ito, ito, tsaka ito, pwede natin isolve yung problem na to. Ngayon, uh, ano ang gagamitin natin? Itong stress ba sa meridional stress or yung stress ba dahil sa tangential stress? Uh, alalahanin niyo na ang cylindrical tank ay mag-fail palagi by tangential stress so bakit tangential stress siya mag-fail? kasi ito ang mas malaki sa dalawa PD over 2T compare mo sa PD over 40 mas malaki yung uh, palagi yung tangential stress so gagamitin natin sigma which is yung 60 pero yung 60 yung ultimate na stress niya bibigyan natin ng factor of safety na 4. So, 60 over 4 is equal to P, which is gamma H. So, yung gamma natin ay 62.4, pero dapat kailangan natin maging consistent sa units. So, agree na lang tayo na ang units na gagamitin natin ay kips, inches, tsaka KSI, o kaya kilopounds per square inch. Ngayon, yung 62.4, kailangan natin siyang i- convert into uh, KSI, kilopounds per, o kaya, kailangan natin i-convert siya sa pounds per cubic feet. So, para gawin yun, multiply natin by 1 over 1,000 para i-convert siya sa pounds, or sa, para i-convert siya sa kilopounds, and then, multiply ulit natin ng 1 over 12 cube para mga convert siya sa inches cube. So, sige, plug in na lang natin sa cycle lahat. 60 over 4 is equal to 6 uh, 62.4 times 1 over 1000 times 1 over 12 cube times yung height niya which is inahanap natin na x times yung d na diameter inner diameter which is given na 25 ft okay kung gagawin sa inches 25 times 25 times 12 ngayon, yung denominator is 4, or in denominator na gagamitin natin ay 2t. So, ang mangyari dyan, 2 times yung thickness niya na 3 over 16. Ang makukuha nyo dapat ay 519.23. Inches, o kaya kung gagawin natin feet over 12 lang, makukuha nyo ay So sa next question, meron kang dalawang hemispherical na vessel na bolted together. Tapos ang given sa inyo ay yung the inner diameter ng vessels, tapos yung pressure sa loob, yung diameter ng bolts, at yung allowable stresses para sa tank at sa bolt. Tapos question 1, determine daw yung required thickness of the tank. Tapos question 2, required number of bolts naman. So dito dahil nga uh, thin wall pressure vessels, madali lang yung ah uh, pag-solve nito. Isang step nga lang sila ng dalawa ulit. Dito, determine the required thickness of the tank. So, mangyari dyan, ang gagamitin lang natin na equation ay yung para sa spherical na vessel which is P D over 4 T. So, ito lang. Given na siguro sa atin lahat. Ang mangyari lang dyan, yung allowable ng tank ay 150 is equal to P na 2 times D na 8,000 mm over 4 times thickness niya na X. So, yun lang ang mangyayari. 26.67. O kaya gawin na natin 27 mm. So, yan. Next, Uh, para dito sa second question, determine daw yung required number of bolts. Ang concept lang talaga dito ay statics. Kasi iahati nyo yung tank. Kunyari, hatiin nyo siya lang pag ganito. Mangyari dyan, meron kang yung portion ng tank, tsaka yung nakabolt sa kanya. Okay, so may mga bolts dyan. Hindi natin alam kung ano yung number. So, ang free body diagram niya, meron kang force dahil sa gas, na kung anumang gas yung nasa loob nito, uh, Kung maalala nyo, ang force ay equal sa stress or pressure times yung area. Tapos, bukod pa dyan, meron kang mga force or reaction dahil sa volts. Yung reaction dahil sa bolts ay tawagin nating n, which is yung number of volts, times yung force ng bawat volt. Diba tama naman? yung reaction niya ay equal sa yung number of volts times yung force ng bawat isang volt. Ngayon, titingnan natin, ang allowable daw na stress ng volt ay 250 megapascals. So, yung N times FB, pwede natin i-expand as N times sigma na allowable ng bolt times yung area ng bawat bolt. So, yun lang. Equate lang natin ito, yung P times A dito sa N sigma B area B. So, ayun. Ang uh, mangyayari lang, pa-plug in lang natin kung ano ba yung mga noon na natin. Yung P ay equal sa 2 times yung area niya na 8,000 squared pi over 4. Ngayon, i-equate natin siya sa second, eh, ito, sa mga volts. So, N, which is yung anong natin na number of volts, times yung sigma B na 250 times yung and or yung area ng bolt, which is 25 squared pi over 4. Ang makukuha natin sagot ay 819.2, o kaya sabihin na natin 820. So yun, one step lang talaga yung mga, yung mostly ng mga problems ng thin wall pressure vessels.